Siraduhan nila to. Wala nang makakapasok. Hindi na kaya pumiting ano dyan, dumaan dun sa may tulay. Sinaraduhan na. Nandiyan na kasi yung mga gamit nila, yung mga semento, yung mga truck. Parang umabot na hanggang ano to, dito Ason. Ayan, nabakuran na. Dati dito nakalagay yung ano yung mga poste ng Meralco sa left side. Ngayon nilipat nila dito dahil gagawa sila dito. Ayan, dito kasi yung right of way ng ano connector road, yung on ramp niya papuntang C3. Ito yung right of way niya. Hanggang diyan yan, no. Yan sa may pinakapader na yan. Diretso yan hanggang doon sa likod natin, doon sa may overpass. Dito banda yung ano yung boundary ng contract package S01 tsaka S02. Yan ito. So yung contract package S02 ay dito mag-umpisa hanggang sa may Paco, na may haba yun na 7.9 kilometers. Yan. Meron yung tatlo na station, yung Spanya, Santa Mesa tsaka Paco. Ito naman contract package S01 ay mag-umisa dito sa may boundary hanggang dun yun sa may letter Y, dun sa may papuntang Solis sa Katutuban. May haba yun na 1.2 kilometers naman. So marami-rami pa dito yung kailangan nilang ayusin. Dun banda sa may Tutuban kasi wala pa, wala pang ganap dun. So yan, proceed tayo. Dan tayo dyan sa may ilalim ng Dimasalang kung pwede. Sarado na. Okay, sarado na. Natin dito. Siraduhan nila to. Wala nang makakapasok. Hindi na kaya pumiting ano dyan, dumaan dun sa may tulay. Sinaraduhan na. Nandiyan na kasi yung mga gamit nila, yung mga semento, yung mga truck. Ayan na. At nandiyan na rin yung bakod na precast, yung compound wall na yan. Ayos. Yan. So tawid tayo dun sa may Simon. Let's go. Alright, dito tayo sa may Simon Street. Ito na. Ito yung daanan sa gitna. Baka ano na dito, tanggal na yung mga rails. Wala pa. Dito wala pa. Dito tanggal na dito yung mga rails sa bandang kaliwa. Papunta to sa Laon-Laan. Ito yung right of way ng NSCR, ng mga squatter dito. Ito na bakuran na to. Siguro mayroon ng yan, yung mga bahay dyan nilagyan na ng taning o due date para ma-demolish. Padaan po. Ito na yung Maria Clara. Maria Clara. Tanggal na dito yan, Nandyan na yung mga nakasalansan na yung mga railroad ties nya, yung mga nilalagay na parang semento na mahaba doon sa ilalim ng rails, yung pinapatungan ng rails. Ito na, nakasalansan na dito yung mga ties na to. Yan, dito tayo sa may bandang Laon-Laan na. So
So nasa phase 3 tayo ngayon, phase 3 na nag-update. Itong under siya ng contract package S02. Ayan, yung hanggang Paco. Dito tapos na rin dito. Tanggal na yung mga release dito. Ayan. Sunod dyan ay ano na yan, soil testing. After ng soil testing, yun na yan, maghukay na sila. Ayan o, maliwalas na sa ano, maliwalas na sa may gitna. Bawal kasi magputol dyan ng kahoy basta-basta. Bali kukuha ka pa ng permit sa DNR. Yung mga puno na ganyan, hindi pwedeng putulin lang yan na basta-basta. May permit pa yan. Yan o. Uy, mayroon na dito. Inumpisahan ng ano yata yun, i-demolish. Lumang bahay na. May pinipilahan dito. Ano kaya to? Baka ano yan, unlimited. Dito tayo. Dito, napakuran na dito. Tinatanggal na rin dito yung ano, mga riles. Yan. Hindi pa totally natanggal eh. May mga naiiwan pa. Dito yan sa may P. Margal. Sa may right side wala pa rin dito. Wala pa rin bakod. Hindi pa nalagyan to. Madamo pa rin dito. Yan, tataas oh. Yan, Espanya na yan sa may dulo. Espanya Boulevard. Meron dito mga ano, tinanggal na ng mga bahay, dinimolish na to. Parang inuunti-unti na nilang tanggalin yung mga bahay dito. Yan, dito naman banda yung ano, ilalagay yung station ng NSCR Espanya. Yan dito. Itong right, left side natin, tanggal lahat to. Dito ilalagay yung station eh. Hanggang doon sa kanto, kanto-kanto. Kaya mahaba siya. Ganyan siya, pakita ko sa inyo. Yan, ganyan yung station ng Espanya. Dito yung pinaka-entrance nya, sa may gilid ng Espanya Boulevard. Pataas siya. Yan, medyo elevated siya para mataas siya pag mayroong baha. Hindi siya abutin. Alright, dito naman tayo sa may tawid ng Espanya. Yan, dito nakalagay yung information about sa ginagawa nilang NSCR. Ito yung contract package S02 na may budget na 28 billion pesos. Yan, building and civil engineering works for approximately 7.9 kilometers of railway viaduct structure including elevated South Commuter Railway Project. So yan, proceed tayo. Yan, dito yung mga pile boring machine nila. Tignan natin kung ilan na yung nabaon dito ng mga poste. Ayan, dami nilang equipment dito. Dito tayo sa gilid. Yan, ito yung crane nila. Tsaka yung isa, yan yung pile boring machine nila. Tapos excavator meron din dyan. Yan, nakita ko sa drone kanina, meron dyan 5 na butas na parang square eh. Hindi ko lang alam kung para saan yun. Comment down below guys. Hindi natin alam kung ano yung ilalagay dyan. Parang square siya na ano, may 5 butas. Yan.
Hindi ko lang alam kung yun ang pinakapundasyon niya. Ito yung mga gamit nila ng mga rebar, yung gamitin sa rebar na mga bakal. Ayan na siya. Ito na tayo sa may gilid. Ayun o, may bakod na siya. Diba? Ito na. Napakuran na to. Parang umabot na hanggang ano to, Gito Ason. Ayan, nabakuran na. Dati dito nakalagay yung ano yung mga poste ng Meralco sa left side. Ngayon nilipat nila dito dahil gagawa sila dito or mag-umpisa na itong NSCR project dito sa area na to ng Sampaloc. Under to ng contract package S02, yung from boundary ng Blooming Treat hanggang sa Paco. Yan, hanggang dito pa lang. Pero nandyan nakabang na yung mga ano, temporary na poste. Yan o. Mga ilang araw tapos na to. Nabakuran na to. Hanggang dun sa may Gito Ason. Yan. Kasi dumadami na rin kasi yung damo dyan, oh. Kailangan matanggal na yung mga damo dyan sa may gitna. Yan, ang dami na, oh. Ayan o, meron na dito. Nilagay na dito. May mga temporary na poste para sa bakod. Ayan, mabot na dito, diba? Siguro isang linggo na lang to. Wala isang linggo to. So 5 days lang. Tapos na to. May bakod na to. Tawid tayo dito sa may police station. May bakod na rin dito. Nandiyan na rin yung mga ano, mga temporary na poste para sa bakod. So lumiliit na yung ano, espasyo ng mga street dwellers dito. Pag nabakuran na yan, hindi na sila makapanirahan dyan sa gilid. Sigurado yan kasi wala na. May mga guard na yan, sigurado. Dito rin, oh. Nandyan na yung mga temporary na poste para sa bakod. Yan. Hanggang dun na yun sa may Magsaysay. Malapit na. Alright, tawid tayo sa Magsaysay. Let's go. Alright, nasa Magsaysay na tayo. Yun, ang ganong traffic. Siya. Yun o, katangkad na ng mga halaman sa gitna. Wow. Ito naman yung mayroon dito 3 bahay yata yun eh. Yan, 3 bahay na na-demolish na. Hindi lang 3 pala. 1, 2, 3, 4 4. Yan, dito kasi yung right of way ng ano eh, connector road, yung on-ramp nya papuntang C3. Ito yung right of way nya. Hanggang dyan yan, oh. Yan sa may pinakapader na yan. Diretso yan hanggang dun sa likod natin, dun sa may overpass. O matapisan tong Altura Market ng 10 metro hanggang dun sa may overpass. Yan, so malaki-laki yung matapyas dyan. So soon, antayin natin para makita natin kung paano nila tanggalin yung mga ano dyan, mga bahay o yung palengke. Yan, ganda nito. Ito yung attraction dito sa may pinakagitna nya. So ika na tayo. Yan, malaki na rin yung mga halaman dyan sa gitna. Pag namulaklak yan, ganda yan. Yan, yung iba namamulaklak na, oh. Diba? Alright, so tawid tayo sa kabila. Eastbound, going Cubao. Let's go. Alright, nasa eastbound na tayo, going Cubao. Pero ito yung ginagawang ano dito, drainage. Tumawid pala to. Mayroong isang
Ano dito, drainage na tumuwid dito sa kabila. Doble yung ano niya, may rebar niya. Doble yung ano niya, pinaka rebar niya. May semento sila kalim, tapos nilagyan na siya ulit ng rebar. Ano kasi ito, main road to, dinadaanan to ng mga truck, kaya kailangan doblehin yung ano dito para hindi siya gumuho. Ayos. Ito naman yung New Santa Mesa interchange dito. Ilalim to ng connector road. Tapos siya, no? Yan, nabuusan na yung ano dito, tatlo. Doon na sila, papunta na sila sa may bandang PUP. Lapit-lapit na. Tayo tayo sa kabila, doon sa may PUP. Tayo natin doon yung ano, mga ginagawa. Kasi nakita ko sa drone kanina, ang daming mga poste na nakatayo doon. Check natin. Let's go. Ito mga poste dito. Maglalagay na sila dito ng ano, pier heads. Ayos. Dami na. Meron dito maliit na ano, poste. So 4 na yung tapos dyan sa kabila. And then dito, yan dito, 1, 2, 3. Dami na. Basta 4 na yung papunta dun sa may mga double decker. Ayan, o. Diba? Liwalas na dito. Daan natin. Ayan, o. Maliwalas na. Yan, ito yung pinaka ano, right of way ng NSCR dito banda. Katabi lang siya ng connector. So may mga poste dyan. Yan yung pinaka right of way ng connector road. Dito naman yung NSCR sa location natin. Meron dyang ano, binabakbak na bahay. Parang malayo naman na sa, hindi, maglagay sila ng isang poste pa pala sa baba niya. So magkakaroon dyan ng off-ramp sigurado. Off-ramp papunta dun sa may Magsaysay. Kasi may mga posting maliliit dyan eh, sa pinaka left side. Yan. So yung mga bahay dyan, didemolish pa. Hindi na-demolish na. Tinatanggalan ng mga kahoy. Dito rin. Tinutulugan pala to. Maganda kasi siya, flat. Tinutulugan siya ng mga street dwellers dito. Mataas na yung damo dito. Tataas na. Doon tayo sa may ano, paradahan ng tricycle. Mayroong hukay dito. Doon na yung mga ano, temporary na poste para sa bakod ng NSCR right of way. Wala akong daanan, hindi makaikot. Wala, hindi walang daanan dito. Pero dito na yung ano, itong double decker dito. Diyan na rin yung mga rebar cage nila. Ang dami, oh. Ilang poste na lang kaya to? 1, 2, 3. Tatlo na lang para makonekta dyan sa ano, dyan sa may double decker. Alright. Bili na tayo.
Dito yung mga crane nila. Tayo. Nakita naman tayo. Nandito yung crane nila na malaki. Yan, nandyan yung mga gagamitin sa bakod sa NSCR. Yung mga temporary na poste. Papunta na sila dito. Nandun na sila sa may parting Dito Ason. Papunta na dito sa Magsaysay. Ito na yung mga gamit, mga poste, mga hukay. Diba? Malapit-lapit na ta.